Masama bang dala ng pagkain ng kaibigan ko? Melody, wag na tayong maglokohan. Pwede ba? Alam kong hindi friendship ang habol mo kay Yuan. Sandali nga, Rocky. Bakit ka ba nangingialam sa akin, ha? Isinasalba lang kita dyan sa kahihiyang ginagawa mo. Una sa lahat, walang nakakahiya sa ginagawa ko. I'm doing this for our friendship. At saka hindi ko kailangan ng tulong mo. Diyan ka na nga. Sandali, Melody, you don't deserve Yuan. At sa tingin mo, ikaw ang deserving? Go to hell! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ibang klase, Yuan. Dito mo pa talaga ako dinala. Bakit? Ano meron? Kaya ako dito naisipang kumain kasi kaibigan ko at si Kuya Rocky ang may-ari nitong restaurant. Wow! Hilig kasi niya ang pagluluto, kaya naisip niyang pumasok sa ganitong negosyo. In fairness, halos pareho kayo ng kuya mo na mahilig sa negosyong pagkain. Ang pagkakaiba niyo nga lang, ikaw, groceries at merchandise ang linya mo. So, araw-araw bang pumupunta dito si Rocky? Hindi naman. Every other day ang punta niya dito. Marami pa kasi siyang restaurant na inaasikaso. Hindi lang ito. Anyway, nasarapan ka ba sa mga pagkain dito? Oo naman. Masarap lalo na tong crispy kare-kare. Ibang klase rin ang sarap ng nasi lemak rice. Alam mo ba, si Kuya Rocky ang gumawa mismo ng recipe na yan. Lalo na yung nasi lemak rice. Talaga? Kaya pala masarap eh. Milady, curious lang ako. May relasyon ba kayo ni Kuya Rocky? Eto yung tubig. Uminom ka muna. Ano? Ayos ka na? Yup, okay na ako. Pasensya ka na kung nabigla ka sa tanong ko, ha? Magkaibigan lang kami ni Rocky, wala kami relasyon. I see. Bakit mo naman naitanong yan? Wala lang. Sabi ko sa'yo, di ba, curious lang ako. Napansin ko kasi na palagi kayong magkasama ni Kuya Rocky. Sobrang bait sa akin ni Rocky. Minsan makulit din siya, pero sanay na ako sa kakulitan niya. Milady? Yuan... ay! Naku, natapunan ka, Milady. Sorry, pasensya ka na. Okay lang, ako na bahala. Ito yung table napkin. Natapunan ka ba? Hindi. Pasensya ka na, Yuan. Ako may kasalanan kaya natabig yung juice. No, it's my fault. Nabigla ka sa paghawak ko sa kamay mo. Kaya nasagi mo yung juice mo. Sorry, Yuan, punta muna ako sa restroom. Aayusin ko lang tong natapunan kong suot. Sure. Mag-ingat ka sa pagpunta doon, ha. Baka madulas ka. Nakakahiya ka, Yuan. Bakit pa kasi pinanganak akong clumsy? Kaloka? Ay! Oops! Gotcha! Rocky! Thanks. Buti nasalo kita kaagad. Ang bilis mo kasi maglakad eh. Teka, saan ka pupunta? Sa restroom, natapunan kasi ng juice yung damit ko. Sino kasama mo? Si Yuan. Inaya niya ako mag-dinner. Kuya Rocky, andiyan ka pala. Oh, Yuan! Ganun ba, Melody? Nagdi-date kayong dalawa? Rocky, punta na ako sa restroom. Okay, you may go. Mag-usap na lang tayo mamaya. Rocky, ang weird mo yata ngayon. Kanina ka pa walang kibu dyan. Kamusta naman yung date niyo ng kapatid ko? Kinilig ka ba? Ha? Anong date? Hindi kami nagdi-date ah. Inaya niya lang ako mag-dinner. Saan kayo nagkita?
Sa office kanina. Wala kasi ako masakyang jeep at bus. Tamang-tama, dumaan yung sasakyan niya. Tapos inalok niya ako sumakay. Sa maghintay ako ng matagal, di pumayag na ako. Tapos sinaya ka niya mag-dinner. Ganon. Teka, bakit ba ang bitter mo ngayon, ha? Kumusta naman? Nakasama mo kanina yung ultimate crush mo. Ultimate crush? Teka nga, ano ba nangyayari sa'yo? Ay! Ano ba, Rocky? Bakit bigla ka nagpreno? Yan ang hirap sa'yo eh. Kunyari ka pa pero nagpapapansin ka lang sa kapatid ko. Sandali nga, ba't ka ba nagagalit sa akin, ha? Anong pinuputok ng butsi mo dyan? Wala! Wag mo akong sigawan. I'm sorry. Teka, parang alam ko na ang dahilan. Umamin ka nga, nagsiselos ka sa amin ni Yuan, no? Ano, tama ba ako, Mr. Rivera? Asa ka pa, Asumera. Kung ganun pala, ba't ka nagkakaganyan? Wala ka na ron. Ay naku, bababa na nga ako ng kotse. Uuwi na lang ako mag-isa. Huwag, Melody. Stay, please. Sa totoo lang, Rocky, nalilito na ako sa'yo. Bakit ka ba nagkakaganyan, ha? Okay. Sasabihin ko yung totoo. Nabasa ko yung status mo sa Facebook noong isang araw. Ang lakas ng loob mong sabihin sa madla na crush mo si Yuan. Teka, ang sabi ko dun sa status ko na lahat ng babae makakakita kay Yuan, sigurado nagkakagusto sa kanya. So, ibig sabihin kasama ka na dun. Wait, ano naman ang masama kung magkaroon ako ng crush kay Yuan? Pareho naman kaming single. Hindi kayo bagay ng kapatid ko. So, pinapalabas mo na kaya kami hindi bagay, mahirap lang ako. Tapos mayaman si Yuan. Hindi yun. Ang gusto kong sabihin, hindi kayo bagay ni Yuan kasi tayong mas bagay. Anong tinatawa-tawa mo dyan? Hindi lang kasi ako makapaniwala dun sa sinabi mo. Si Rocky, umami na gusto ka niya? Seriously, girl, ha? Bakit parang hindi ka makapaniwala dyan? Mukha ba ako nagsisinungaling? Hindi naman. Mukha ka lang kasing asyomera. Gaga ka talaga. Hindi ako nag-a-assume, no? At lalong hindi ako ilusyonada. Totoo yung sinasabi ko sa'yo. Nag-I love you sa akin si Rocky. Kung ganun pala, bakit hindi mo siya sagutin? Sayang naman yung opportunity, friend, diba? Look, nasa kanya na ang hinahanap ng isang babae. Good looks, money, ambition, mabait, gentleman. Lahat-lahat na. Kaya kung ako sa'yo, wag mo nang pakawalan pa. Okay naman si Rocky, Yvette. Pero mas type ko si Yuan. Ang tanong, magugustuhan ka ba ni Yuan? Feeling ko naman oo. Ang sweet-sweet niya kasi sa akin eh. Tapos alam mo yun, halatang halata sa kanya na bet niya ako. Di wow. Ikaw na ang tirador ng mga alta boys. O baka isipin mo pera lang nahabol ko sa kanila. Hindi wala sa akin ng pera. Nagkataon lang siguro na puro mga mayayamang boys na nagkakagusto sa akin. Ikaw na ang pinagpalang babae sa lahat. Sinabi mo pa. Anyway, kung sakaling ligawan ka ni Yuan, paano na si Rocky? Siyempre, friendzone ko. Ganun talagang life eh. Well, just make sure na tama ang desisyon mo, girl, ha? Rocky, ikaw pala. Halika, pasok ka. Pasensya ka na kung naistorbo pa kita. Naku, hindi. Teka, bakit ka ba pumunta dito? Tsaka ano yung hawak-hawak mo sa likod? Bukay ng bulaklak ba yan? Para sa'yo, Melody. At saka ito, para din sa'yo. Isang bag ng mga imported chocolates. Teka, bakit mo ko binibigyan ito? Manliligaw ka sa akin, ganon? Alam mo namang gusto kita, di ba? Inamin ko na nga sa'yo nung nakaraan. Pwede ba kitang maligawan, Melody? Rocky, sorry Sorry kasi hindi kita type. Ouch. Sakit nun, ha? Mabait ka, romantiko, malakas ang sense of humor, minsan maangas. Gwapo ka naman, mayaman, may ambisyon sa buhay. Kaso Rocky, sorry talaga pero ibang gusto ko eh. Sino? Si Yuan? Oo, may gusto nga ako sa kapatid mo.
Pero may nililigawan na siyang ibang babae. Ano? Maaring sweet yung kapatid ko sa'yo pero hindi ibig sabihin nun gusto ko na niya. Maniwala ka sa akin. Meron siya ibang gustong babae at alam kong sasagutin na siya nun. Ganun ba? Kung talagang hindi mo ako type, sige. Hindi kita pipilitin. Wala akong magagawa kundi tanggapin na lang yun. Good luck na lang dyan sa pagnanasa mo sa kapatid ko. Grabe ka naman. Pag nanasa talaga? Sana lang talaga mapansin ka niya. Binasted mo lang siya ng ganun? Ayoko naman siyang paasahin kaya diniretsa ko na siya. Sinabi mo rin sa kanya na type mo yung kapatid niya. Oo. Ay, parang nai-imagine ko yung reaksyon ni Rocky pagkatapos mong sabihin yan. Hay nako Milady kapag nag-away yung magkapatid na yon dahil sa'yo, lagot ka. Bakit? Kasalanan ko ba maging maganda? Di Shing! Ikaw na te, ikaw na ang Diyosa, pero kung ako ang nasa kalagayan mo, mas pipiliin ko si Rocky kaysa kay Yuan. May gusto ka kay Rocky, tama ba ako? Oo. Di sa'yo na lang siya. As if naman na magugustuhan niya ako, di ba? Problema ba yun? Di akitin mo. Alam mo Milady, kahit naakitin mo pa ang isang lalaki, kung hindi ka talaga niya gusto, walang mangyayari. Hay naku friend, dyan ka mali. Walang humihindi sa lalaki kapag inakit na siya ng isang babae. Oo, alam ko naman yun Madaling bumigay ang mga lalaki, kaso lalabas na rebound ka lang, no? Or worse, baka maging one night stand ka lang niya. Iba pa rin yung mahal ka nung lalaki. Di pakita at paramdam mo sa kanya na mahal mo siya. Baka mahulog siya sa'yo kapag ginawa mo yun. Nakakahiya naman kung babae ang gagawa ng first move, di ba? Yvette, sa panahon ngayon, hindi na nakakahiyang gumawa ng first move ang babae. So what kung nauna tayo? At least, nakuha natin yung pinapangarap nating lalaki. O ano Yvette, game? Ikaw ba? Anong plano mo kay Yuan? Katulad ng sinabi ko kanina. Sige, gagawin ko din yung sinasabi mo. Good luck sa ating dalawa. Kinakabahan ako. Sana magustuhan ni Yuan tong niluto kong seafood pasta. Hi. Good evening. Nastorbo ba kita? Hindi naman. Halika, pasok ka. Thanks. Napasyal ka. Kumain ka na ba? Kakain pa lang. Bakit? Tama-tama. Dinalhan kita ng masarap na pagkain. Seafood pasta. Talaga? Eto, don't worry. Very healthy yan kasi mostly organic yung ingredients niyan. Alam ko kasi na health conscious ka. Salamat ha. Halika sa mesa. Saluhan mo akong kumain. Sure, Yuan. At yun nga, Yvette, simula nun, madalas ko nang dalhan ng paborito niyang pagkain si Yuan. Wow naman! Sige, ikaw na ang nag-e-effort. So ano, kumusta na yung standing mo sa kanya? So far, so good. Pero di ba may girlfriend si Yuan? Wala pa siyang girlfriend, pero may nililigawan siya. Kaya nga todo effort ako para ma-realize niya na akong nararapat na babae para sa kanya. Di ba nga may kasabihan na kung gusto mong mahalin ka ng lalaking type mo, busogin mo yan. Yun ang ginagawa ko. Balita ko pa Yvette, hindi raw marunong magluto yung nililigawan niya. Pero girl, hindi mo ba na-check yung Facebook ni Yuan kanina? May pinost kasi siyang status. In a relationship na siya. Ha? Talaga Yvette? Gusto mo i-check natin ngayon sa Facebook? Teka nga, ma-check nga yung sinasabi mo. Ano Milady, totoo yung sinasabi ko, di ba? Oo, tama ka. Sinagot na si Yuan ang nililigawan niya. Melody? Oh, ikaw pala Rocky. Kagagaling mo lang ba sa unit ni Yuan? Oo. Umalis din ako kaagad kasi na doon sa loob ng unit niya yung bago niyang girlfriend.
Iniwan ko na sila para naman magkaroon sila ng silent moment sa isa't isa. Talaga? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Bibisitahin mo ba yung kapatid ko? Ano kasi... Oo, sana. Kaso sabi mo nga nasa unit na rin yung bago niyang girlfriend. Para ba sa kanya yung daladala mo? Oo. Palagi ko siyang dinadala ng pagkain kasi wala na siyang time para magluto ng makakain niya eh. Alam mo, Melody, huwag ka na magsayang ng effort kay Yuan. May mahal na siyang iba. Kaya huwag ka na sanang umasa. Nasasaktan ka lang. Hindi pa naman sila kasal. At balak mo pa talaga maging third party. Melody, mahawa ka naman sa sarili mo. Hindi ka ba nachichipan sa ginagawa mo? Ikaw pa ang lumalabas na nanliligaw sa kapatid ko. Teka, sino ba may sabi sa'yo na gusto ko maging third party? Rocky, wala sa akin kung single o taken na si Yuan. Kung iniisip mong nanliligaw ako, nagkakamali ka. Ano yung ginagawa mo? Di ba panliligaw yan? Bakit? Masama ba dala ng pagkain ng kaibigan ko? Melody, huwag na tayong maglokohan. Pwede ba? Alam kong hindi friendship ang habol mo kay Yuan. Sandali nga, Rocky. Bakit ka ba nangingialam sa akin, ha? Isinasalba lang kita dyan sa kahihiyang ginagawa mo. Una sa lahat, walang nakakahiya sa ginagawa ko. I'm doing this for our friendship. At saka hindi ko kailangan ng tulong mo. Diyan ka na nga. Sandali. Bakit ba? Rocky! Bastos! Melody, you don't deserve Yuan. At sa tingin mo, ikaw ang deserving? Go to hell! Melody! Sandali! Melody! Bumalik ka dito! Melody! Excuse me? Sino ka? Ako si Melody, kaibigan ni Yuan. Ikaw si Catherine, di ba? Oo, ako nga. At anong kailangan mo sa boyfriend ko? Ano kasi, ibibigay ko lang sa kanya to. Ano yan? Pagkain. Madalas ko kasi siyang ipagluto ng pagkain. Hindi po lobby si Yuan para ipagluto mo ng pagkain. At saka may hinire na kaming cook. Hindi mo na kailangan pang gawin yan. Ganun ba? Nandiyan ba si Yuan? Gusto ko lang sana siyang kausapin. Bakit hindi mo na lang sabihin sa akin? Total, ako naman ang girlfriend niya. Ano ba sasabihin mo sa kanya? Sige, thanks na lang. Sige, alis na ako. Pakibigay na lang to kay Yuan. Iuwi mo na yan. Hindi na namin kailangan yan. May pagkain kami dito. Sige na, umalis ka na. Ano, Melody? Kaya mo pa ba? Kumain ka na lang dyan. Ay, talagang ganon. Wala ka na magagawa kung meron na talaga siyang ibang mahal. Maghanap ka na lang ng iba dyan, friend. Nangaasar ka ba, Yvette? Sinabi ko naman tama na, di ba? Kasi naman ikaw masyado mong pinapakita na patay ka dun sa lalaking yun. Sa totoo lang, mukha ka ng cheap, no? Ikaw ba? Ano ba ginagawa mo para mapansin ka ni Rocky? Excuse me, di ako nagpapapansin kay Rocky, no? Oo, gusto ko nga siya. Pero siya, ikaw ang gusto niya. Kaya na-realize ko na hindi naman worthy ang magpaka-cheap para lang makuha ang atensyon niya. Kung hindi niya ako gusto, so be it. Ayoko maging rebound niya. At saka marami namang boys dyan sa paligid na nakakapansin ng ganda ko, no? Hindi rin ako obsessed sa isang lalaki tulad mo. Hindi naman ako obsessed kay Yuan. Gusto ko lang mapalapit sa kanya. Pero ayoko naman ipagsiksikan ng sarili ko sa kanya, no? Teka, ano ba yung ginagawa mo, ha? Di ba pinagsisiksikan mo yung sarili mo? Alam mo na ngang may girlfriend yung tao tapos eto ka. Kunwari, pinagluluto mo siya ng pagkain pero ang totoo, gusto mo lang umepal sa relasyon nila. Ay naku, Melody. Wag na nga tayo maglokohan, pwede ba? Bakit ka ba nangingialam sa akin? Hindi sa nangingialam ako, no? Concern lang ako. Nagmumukha ka ng unofficial third party. Wag mo na nga hintayin pang mag-break si Yuan at Catherine nang dahil sa'yo. Makonsensya ka naman. Tama na nga yan, Yvette. Baka masirap ang friendship natin kung pag-uusapan pa natin yan. Ngayon lang kasi kita nakita ng ganyan, ka-disappointed. Pasensya ka na, friend, ah. Hi. Oh, ikaw pala, Rocky. Halika, maupo ka dito. Anong ginagawa mo dito? Di ba may sarili kang restaurant? Bakit? Masama bang kumain sa fast food ng ibang restaurant? Mukhang masama ang araw mo ngayon, ah. Bakit? Ay naku, Rocky. Wag mo nang alamin. Baka sa'yo lang mabaling yung inis niya. Napagbalingan na nga ako kanina, eh. Si Yuan ba? Psst, uy.
Huwag mo lang ang banggitin yung kapatid mo. Alam mo namang siyang dahilan eh. Okay. Hindi ko na babanggitin si Yuan. Anyway, saan kayo after nito? Uuwi na kami ni Milady. Kanina pa kasi kami nasa lakwatsyahan eh. Kung ganun, ihahatid ko na lang kayong dalawa pa uwi. Wag na. Talaga? Ano ka ba, Milady? Ayaw mo nun? Makakatipid tayo sa pamasahe. At saka rush hour ngayon. Agawan ngayon ng taxi. Okay, sige. Sasabay na tayo kay Rocky. Dito na ako, Rocky. Milady. Ikaw, Rocky, ha? Ingatan mo yung kaibigan ko. Baka iuwi mo yan sa bahay nyo, ha? Huwag kang mag-alala. Ligtas ka sa akin, Melody. O, paano? Bye! Ingat kayong dalawa. Bye. Mukhang hindi ka na komportable dyan, ha? Nahihilo lang ako, Rocky. Ganun ba? Melody. Bakit? Hanggang kailan mo hihintayin na mahalin ka ng kapatid ko? Ano bang klaseng tanong yan? Hindi ko sasagutin yan. Kung kakalimutan mo na siya at magmahal ka na lang kayo ng iba, hindi wala ka na sanang problema. Gusto ka ni Yvette. At ikaw naman ang gusto ko. Mas magiging mabuting girlfriend siya sa'yo. At paano mo naman nasabi yan? At saka, bakit mo ko pinipilit sa kanya? Sa'yo nga ako may gusto, di ba? Teka, magkaliwanagan nga tayo. Mag-drive ka na lang dyan. Baka maaksidente tayo sa ginagawa mo eh. Ano bang kinatatakot mo sa akin? Natatakot akong mahalin ka kasi Dahil ba sa ginawa ko nung kay Angela? ginawa natin. Baka kasi makarma ako. Ako pa naman na nag-udyok sa'yo na paibigin at lokohin mo si Angela para makaganti ako sa pang-aagaw niya kay Rob sa akin. Matagal ng panahon yon, Melody. Ginawa kong lahat ng gusto mo noon kasi mahal kita. Huwag ka mag-alala. Iba ang kaso ni Angela. Hindi ko gagawin yun sa'yo. Kahit na, Rocky. Ginagawa mo lang yatang alibay yung kay Angela para mabigyan mo ng justification yung pagkagusto mo sa kapatid ko. Look, Melody. Kumanti na sa atin ang tadhana doon sa ginawa natin kay Angela. Hindi ka nga niloko pero pinaasa ka naman ng lalaki. Mahal mo siya pero hindi ka naman niya mahal. In my case, mahal ko yung babae. Ako, hindi mahal. See? We have the same case. Okay, siguro nga karma to nangyayari sa atin. Pero hahayaan na lang ba natin na mabaon tayo sa bad karma na yan? Look, Melody, we have plenty of chances to surpass that karma. Kung magiging tayo lang, mawawala yung epekto ng karma niyan sa atin. Baka nga hindi rin to karma eh. Baka nga dinala tayo ng tadhana sa ganitong sitwasyon para ma-realize ng puso natin na tayong tinadhana para sa isa't isa. I think I need more time to reflect bago ko sumang-ayon dyan sa sinabi mo. God has given you plenty of time in the past. Ang problema lang sa'yo, hindi mo ino-open yung sarili mo sa other options. Nag-stick ka na lang masyado sa kahibangan mo sa kapatid ko. Alam kong alam mo na wala kayong pag-asa ni Yuan, pero pinipilit mo pa rin yung sarili mo sa kanya para mawala yung guilt mo sa past mistakes mo. At hindi mo matanggap na nai-inlove ka sa ka-accomplish mo. Teka, hindi ko matanggap na nai-inlove ako sa'yo? Correction, I was never in love with you. Pero sinabi mo sa akin kanina, natatakot kang mahalin ako. Yes, sinabi ko nga yun. Pero it does not mean na na-in-love talaga ako sa'yo. Melody, inamin ko na hindi ako in love sa'yo dati. Pero may naramdaman akong pagmamahal mula sa'yo. At yun nga, na-develop ako. Rocky, hindi mo mararamdaman yung nararamdaman ko kasi magkaiba tayo. For Pete's sake, tama na. Huwag na tayo maglokohan. Aminin mo na sa akin na may nararamdaman kang espesyal sa akin. Ano ba, Rocky? I-focus mo na lang sa pagmamaneho yung atensyon mo. Tsaka Rocky, hindi porket nagpapakita ko ng kabutihan at kaswitan sa'yo, mahal na kita. Ganun ka rin, di ba? Oo. Masyado ko nag-a-assume na may gusto sa akin ng kapatid mo dahil sa sweetness na pinapakita niya sa akin. Pero eto, nagkamali ako ng pag-assume. Kaya ikaw, Rocky, huwag kang mag-assume. Siguro nga, masyado lang akong nag-assume. Pasensya ka na, Melody, ha?
kong paborito ni Yuan tong spicy crab spaghetti. Sana magustuhan niya tong version ko. I'm sure, hindi to maluluto ni Catherine. Ay, yan, nandito na ako sa tapat ng unit ni Yuan. Ikaw na naman? Teka, ano bang problema mo? Di ba sinabi ko na sa'yo dati na hindi namin kailangan na ipagluto mo pa kami ng pagkain? Ba't pang kulit mo? Balak mo ba siyang agawin sa akin, ha? Catherine, wala akong masamang intensyon. Kaibigan ko lang si Yuan. Kaibigan? Oh, come on. Alam ko na yung mga damos na ganyan. Prangkahan na tayo, ah. Tigilan mo na si Yuan kasi sinasabi ko sa'yo, hindi ka mananalo sa akin. Wala akong iniisip na ganyan. Sige, aalis na ako. Pakabigay na lang to kay Yuan. Akin na. Eto, salamat. Catherine! Bakit mo tinapon yung dala ko? Para sa susunod, hindi ka na magdadala ng mga basura. Diyan ka na, buwisit! Hello? Yuan? Nastorbo ba kita, Melody? Hindi. Okay lang. Hindi pa naman ako natutulog eh. Kaya pala ako tumawag para kausapin ka. Naikwento sa akin ni Catherine na pumunta ka pala sa unit ko kanina. Alam ko nagpakita ng hindi magandang asal ang girlfriend ko sa'yo. Ako nang humihingi ng pasensya. Wala yun, Yuan. Melody, huwag mo sanang mamasamain tong sasabihin ko sa'yo. Although, na-appreciate ko naman yung ginagawa mong pabor para sa akin. Pero kasi, doon nagsisimula ang tampuhan namin ng girlfriend ko eh. Selosa si Catherine. Kaya ako na mismo ang iiwas sa mga bagay o tao na pinagsiselosa niya. Melody, kung pwede sana, dumistansya ka muna sa amin ng girlfriend ko. Okay, sige. Madali naman akong kausap, Yuan. Alam kong mahal mo rin ako. Nasabi yun sa akin ni Kuya Rocky. Pero, sorry talaga, Melody ha, kung hindi ko masusuklian yung pagmamahal na yun. Mahal na mahal ko si Catherine. At ikaw, mahal din naman kita, pero bilang kaibigan lang. Alam ko naman yun, Yuan, kahit na hindi mo sabihin. Sana maintindihan mo ako. Don't worry, naiintindihan naman kita eh. O sige, Yuan, iiwasan na kita simula sa araw na to. Bakit girl? Anong problema? Wala to, Yvette. Dahil ba sa wedding invitation na binigay sa'yo ni Yuan nung isang araw sa office? Biruin mo. Almost 1 year na simula nang maging magkasintahan sina Yuan at Catherine. Ito na sila, ikakasal na. Ang bilis nila magdesisyon. Well, ganun talaga pag in love talaga sa isa't isa. Siguro nga, sila talaga ang destiny. Siguro nga. So ano? Dadalo ka ba sa kasal ni Yuan? Hindi na. Alam ko kasing si Yuan lang ang may gustong dumalo ako eh. May gap pa rin kasi kami ni Catherine hanggang ngayon. Ayoko masira ang kasal nila nang dahil lang sa akin. Don't worry, Melody. Makakahanap ka rin ng lalaking para sa'yo. Maghintay ka lang. Madalas pala kayong lumabas ni Rocky na magkasama. Baka naman kasi hindi ka interested kaya hindi ko na naikwento sa'yo eh. Ikaw bakit di mo kinikwento yun sa akin? Malihim ka rin no? So, ilang beses na kayo lumabas na magkasama? Maraming beses na. Actually, 2 months na. Kita mo na, ikaw talaga, di mo ko binabalitaan. Huli na tuloy ako sa balita. Kung hindi pa nakwento sa akin ni Yuan, di ko malalaman. Alam mo ba, friend, nanliligaw sa akin si Rocky. Talaga? Madalas siyang manligaw sa bahay. Nakilala na nga niya yung parents ko eh. At pinakilala na rin niya ako sa parents niya. Ganun ba? Melody, okay lang ba sa'yo kung sasagutin ko si Rocky? Ano? Oo naman! Total naman, nagmamahalan kayong dalawa, di ba? Melody, I believe siya na yung destiny ko. Biruin mo, sa hinaba-haba ng panahon, matututunan din pala niya ako mahalin. Congrats ha! Sana mauwi kayo sa kasalan.
Ay, wala akong masakyan. O matagal pa ako maghihintay dito sa waiting shed Ba't ganun? Bakit nagsiselos ako kina Yvette at Rocky? Kahit na wala naman akong karapatan. Hindi ko maipaliwanag kung bakit nasasaktan ako tuwing nakikita ko silang masayang magkasama. Isa lang ibig sabihin yan. In love ka sa akin. Rocky, kanina ka pa ba dyan? Oo. Manhid ka kasi kaya hindi mo na malayang lumalapit ako sa'yo. Anyway, sinagot na ako ng kaibigan mo. Girlfriend ko na siya. Ha? Talaga? No congratulations. Siyempre meron. Congratulations sa inyong dalawa Kung hindi mo lang pinigilan ng sarili mo na mahalin ako, edi sana tayo ng dalawa. Pero okay na rin siguro na hindi tayo nagkatuluyan. Mahal mo ba ang kaibigan ko? Oo naman, mahal ko si Yvette. At hindi ko siya rebound ha. For the last time. Umamin ka nga. Mahal mo ako, di ba? Sakaling umamin ako sa'yo, mababago ba ang lahat? Hindi. Yun naman pala ano pang saysay kung aaminin ko sa'yo ang totoo kong nararamdaman. Pero sige, aaminin ko sa'yo. Mahal kita. Actually, matagal ko nang nararamdaman to kaso pilit kong tinatago to. Kasi nga 'di ba, yung tungkol kay Angela. Naiinis ako sa sarili ko. Ang duwag-duwag ko kasi. Kalimutan mo na kayo sinabi ko. Simula ngayon, didistansya na ako sa inyong dalawa. Para naman maging masaya ang relasyon nyo. Para maiwasan yung mga ganitong feelings. Rocky, mahalin mo sana ng tapat ang kaibigan ko Huwag mo siyang paiiyakin at lolokohin. Kasi pag ginawa mo yan, babalikan kita. Tandaan mo yan. Huwag ka mag-alala. Makakaasa ka sa akin na hindi ko lolokohin si Yvette. Sige na, Rocky. Goodbye. Sandali, Melody. Bakit? Melody. Bakit mo ginawa yun? Kakasabi ko lang sa'yo na wag mong lolokohin si Yvette, di ba? Hindi ko niloloko yung girlfriend ko. Hinalikan kita kasi goodbye kiss ko na yun sa'yo. Ganun ba? Sige, Rocky. Aalis na ako. Bye, Melody. Tandaan mo, magiging masaya ka rin. Ngayon ako'y Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Your number one SM radio station. Love Radio.